Alam mo itong si Gab at Gabriel, bagay talaga sila. What do you think, Camila? Dahil si Jennifer anak ng bilyonaryo, si Gab naman ay anak din ng bilyonaryo, ang swerte ng magiging anak nila. Sabi ni Cheska na parang nahalata ni Camila. Iba ito kung magsalita. Ano ka ba? Mahiya ka naman kay Camila. Cheska, hindi ka pa naman siguro lasing, di ba? Hindi, seryoso ako. Alam mo Camila, napakasimple lang nila kung titingnan mo sila. Pero mga anak pala sila ng mga bilyonaryo. Maraming naliligaw dito kay Jennifer. Pero kay Gab lang talaga to nahulog. Cheska, napakadaldal mo talaga. Camila, pagpasensyahan mo na ang kaibigan ko ha. Ganyang talaga yan kapag nakakainom. Okay lang naman po ma'am, naintindihan ko po. Sige po, inom pa tayo. Cheers! Cheers! Ilang taon ka na nga pala ang anak mo, Camila? Tanong sa kanya ni Cheska. Mag-6 na taon na po siya. Oo, gusto kong makita ang anak mo, Camila, bago man lang ako makauwi sa Amerika. Sabi ni Jennifer. Opo ma'am, kukunin ko po siya bago po kayo bumalik sa Amerika. Ang bait talaga ng kaibigan ko. Biruin mo, pwede ang bata sa trabaho. Ito yung among pangarap ng ibang gustong pumasok sa trabaho. Pasalamat ka, Camila. Mabait ang mga amo mo. Kaya huwag mong sirain ang tiwala nila, lalong-lalo na ang kaibigan ko. Cheska, please, tama na, lasing ka na. Sorry nga pala, Camila, ha? Love na love ko kasi itong kaibigan ko. Opo, ma'am, naiintindihan ko po. Babe, kanina ka pa tahimik dyan. Usapang pambabae naman yan, babe. Ayokong makisali. Gab, kailan mo ba bibigyan ng anak tong kaibigan ko? Tanong ni Cheska. Nagsimula ng mapikon si Gab pero ayaw nitong pumatol sa isang babae. Kaya pinigilan nito ang sarili baka tuluyan ng mawala ng pasensya sa kaibigan ni Jennifer. Wala pa kaming bala. Busy pa kaming dalawa ng kaibigan mo sa trabaho namin. Mamaya na kami bubuo pagkatapos ng kasal namin, di ba babe? Oo, tama ka dyan babe. Marami nang nainom si Jennifer at si Cheska at nagsimula na silang malasing habang si Camila at Gab ay hindi pa masyado. Jennifer, that's enough. Lasing na kayo. No, hindi pa. Gusto ko pang uminom. Alam mo naman, pag nasa US na ako, pag may okasyon lang ako pwedeng uminom. Pati si Cheska lasing na rin. Parang hindi nyo na kaya. Kaya ko pa, di ba Camila? Hindi mo na kaya, ma'am. Hindi, inom pa tayo. Nakatulog na si Cheska nang tingnan ito ni Gab. Kailangan ko pang buhatin itong dalawa. Ayaw talaga magpapigil. Sandali lang, hatid ko muna itong si Cheska. Bumalik naman agad si Gab pagkatapos itong ihatid si Cheska sa kwarto nito. Babe, tama na. Galit na pinigilan si Jennifer. Dahil sa sobrang kalasingan nito ay ayaw pa talagang magpapigil. Tinuloy pa rin nito ang pag-iinom hanggang sa makatulog na nga ito at binuhat na lang ito ni Gab papunta sa kwarto nila. Dahil si Camila na lang mag-isa ay sinuot na nga nito ang tupis na binili ni Jennifer para sa kanya at naligo ito mag-isa na bigla na lang may naramdaman naman siyang mainit na palad. Gab, ano ka ba? Bakit ka nandito? Galit na ito dahil na rin sa takot na baka magising si Jennifer at makita sila. Tulog na ang dalawa. Please, Camila, hayaan mo naman ako na mahalin ka. Anong pinagsasabi mo, Gab? Hindi pwedeng pinagsasabay mo kaming dalawa. Sinundan ito nung mapusok na halik ni Gab at nasampal pa nga niya ito. Camila, I'm sorry. Sorry? Kung makita tayo ni Jennifer, masisira ako. Ako naman ang kawawa dito, Gab. Mawawalan ako ng trabaho. Masisira pa ako sa mata ng ibang tao. Camila, kung makita nila tayo, mas pipiliin pa rin kita. Hinigpitan ni Gab ang paghawak sa kanyang kamay at bigla na lang niya itong kinarga papunta sa isang kubo. Gaya ng kwartong may maliit na higaan at pinatay ni Gab ang ilaw. Mapusok siyang hinalikan ni Gab. Ang buong akala ni Camila ay hindi siya madadala pa ni Gab para gustong-gusto na niyang ginagawa nito. Pero parang may sariling isip ang kanyang labi at tinugon nito ang halik ni Gab. Gab, pasensya ka na pero kailangan natin itong itigil. Bakit? Isa lang itong pagkakamali na dapat hindi na maulit. Pero mahal kita, Camila. Hindi ito pagkakamali. Ginusto naman natin ito, di ba? Kaya nga nakakasakit tayo ng iba.
pasensya ka na pero kailangan ko nang maghanap ng iba pa pang trabaho para makaiwas. Hindi, ako na lang ang iiwas. Pinapangako kong hindi na ako lalapit. Huwag ka lang ulit mawala sa buhay ko. Bumalik na tayo, Gab, baka magising sila. Ito na ang huling beses na mangyayari ito. Niyakap siya ng mahigpit ni Gab bago sila bumalik sa kanya-kanya lang kwarto. Saktong nagising si Jennifer. Saan ka galing, babe? Nagpahangin lang. Hinalikan siya ni Jennifer pero umiwas ito. Dahil iniisip niya si Camila. Babe, may problema ba tayo? Wala naman, babe. Gusto kong makatulog. Sige na, pasensya na. Habang si Camila naman ay di maiwasan ang umiyak dahil sa nagawa niyang kamalian. Ang tanga-tanga ko, nagpadala na naman ako kay Gab. Pinapangako kong hindi na ito mauulit. Camila, umayos ka, nakakahiya ka, sabi nito sa sarili habang nakaharap sa salamin. Kinabukasan ay maagang nagluto si Camila na makakain nila. Good morning, Camila. Ang aga mo namang bumangon. Parang hindi ka nalasing sa inom natin kagabi. Ani Cheska. Ang sipag-sipag talaga ni Camila. Maaga talaga yan kung gumising. Hayaan mo mamaya, Camila. Sasamahan ka namin ni Gab, maghahanap tayong signal para naman matawagan mo ang anak mo. Alam kong kagabi pa tong nag-aalala sa iyo. Magkape po muna tayo, ma'am. Salamat. Parang napagod si Gab, hindi naman nalasing kagabi. May iniisip sa trabaho, alam mo na. At saka napagod din sa biyahe, kaya hindi madali mag-drive, masakit sa likod. Ang ganda ng view dito. Gusto kong bumili ng properties dito. Go, Jen. Ako din. Gusto ko rin bumili ng ganito. Peaceful kasi. Tapos sa susunod na bumalik tayo sa lugar na to, parehas na tayong may pamilya. Ang lalim ng imagination mo, Cheska. Ano ka ba? Realidad yan. Oh, nandito na pala si Gab. Babe, samahan natin si Camila mamaya ha. Kawawa naman, kagabi pa tong nag-aalala sa anak niya. Oo, sige. Para makabili na rin tayo ng pagkain gusto ko ng fresh. Marami kasi ditong prutas at pwedeng souvenirs na pwedeng dalhin pagbalik ko ng US. Ang ganda talaga ng view dito, babe. Gusto ko sa kasal ko, ganito ang view ng lugar. At dito na rin ang honeymoon, di ba, babe? Oo, ang ganda nga dito. Sigab talaga, pantasya to ng mga kabaihan. Tingnan mo ang katawan. Malahang ang dating. Papuri ni Cheska. Oo. Pero ako lang ang nagmamay-ari niyan. Ayaw ko sa lahat yung may kahati ako. Kaya nga, bantayin mo si Gab. Dahil maraming gustong makabingbin ngayon ng malalaking isda. Inihalin tulad mo pa talaga sa isda. Ewan ko sa'yo, Cheska. Natawa na lang si Jennifer sa mga sinasabi ng kanyang kaibigan. Pagpasensyahan mo ng kaibigan ko, Camila ha? Napakadaldal talaga. Wala naman pong problema sa akin yun, ma'am. Halina po kayo, kumain na po kayo. Ikaw, hindi ka pa ba kakain? Mamaya na po ako, ma'am. Pagkatapos namin dito, Camila, maliligo muna kami saglit bago tayo aalis para maghanap ng signal. Diretso na rin tayo sa palengke para mamili ng ibang kailangan natin dito. Sige po, ma'am. Maraming salamat